lagi dia inako muna. Sulit-sulit kita kalau kali juga kayak berapa dan kita juga mampu kayaknya. Wala ka, sino ka? Hindi na kami ang naman siya. Kaya kaya namin pa yung may kaibuli, lalo na tinunan na pananang. Hindi ako na. Kaya ma, tingnan na ako katalong na.
Hãy
Yay! Salamat, salamat. Sabi po, salamat. Pare kami punta sa Karawi. Maganda yung mapya namin yung iba yun. So request kanto niya. Pasal ka rin. Dapat ang sagot.